Ito yung mahal ko, yung tagaluto ko, yung partner ko. Yan. Oh. Dati po siyang seaman. Hi. Seaman sa barko. Yan. Seaman Durukot. Dati po yan siyang seaman. Ito po yung anak namin. Oh. Nag-iisang junior. Hi. Kain ka lang dyan, nak. Uy, huwag na. Ito yung alaga namin, si Kibol, si Bill Gates. Meron pa kaming isang alaga, oh. Kibol! Kibol-bol! Yung isa namin, ilagan kayo, di muli. Yan. Dating seaman. Ngayon, di na seaman. Siman na umuwi. Siman lang umuwi. Sila na. Yeah, bye. Ayan, nanghalian na tayo ninyo, kabisdak. Ito yung ulam namin. No? Bigyan mo pa ng ano din. Meron kaming sinigang ba yan? Sugpong kinamunggayan. Itong sugpo nga may Sprite na nilagay ng hubby ko. Ayan, yung anak ko nagbangos na naman siya. Tsaka kain ka ng ha? Oh, Hi. yung anak ko, itong my loves ko. Nainay lang ha. Yeah, kain na tayo, bye. Hi guys, kain na lang ha. Pabili ka sa? Anak ko na eh. Ay, huwag yan. Tanaw na kami. Bawal yan, bawal. Yan. Bawal. Kain. Ito yung rice ko. Paborito ko yung may dukot. Bumili na naman sila ng soft drinks. Hindi naman ako makainom. Yan, daya nila ba eh. Doon. Luy manghang. Dito. Ayan. Dito sa plato. Sprite. May kang habaw. Ito. Ito. Wala na.
sabaw. Hindi talaga mawala pag may sabaw. Hmm. Ito? Ito. Ah. Dalawa. Hmm? Ano? Ano yung mukha ang gusto mo? Kinamot? Sarap ng ulam natin, no? Murag ako. Sarap ng ulam namin, murag ako hipon. Gets mo? Hindi. Gusto mo. Ha? Dami gini mo luto. Akong mahal na. Baka may gusto niyo magpaluto yan. Kontakin niyo lang si Jeronimo Gonzales. Gusto mo na lang pala. Gusto na lang pala kasi mga Huwag mo ipakita sa video ko. Uy! Grace kasi ang lipot. Sa Kain sa karoon yan. Sa kuwak-kuwak na nila. Ha? Ito lang muna. Mabaria nga ako. Wala na. Mang piso. Yung mga batang yan na. Kahit nga may piso pa sila. Di pa rin mapabarya yung 5. Mahulog na ako sa mapabarya. Di pa ba ako pwede magkano ng soft drinks? Di pa ako pwede? Ano ba? Soft drinks? Very good. Meron? Baba, ano ko.
Ne? Tawag ko sa gato na lang. May kaunak? Pumasok? Pahirap? Ano lang? Saudi, bilangin mo na tubig. Mas mahal ng tubig sa inom. Tubig mo. Naman talaga ako. Diabetes, tatanong din na. Ano to yung Ha? tubig at kanto? Yan? Na. Ako na.